running in circles, never leave me alone. Say I don't answer the messages or pick up my phone. Say we all need some time just to. Hi guys, welcome to Dre Tech channel. So for video today, tuturo ko sa inyo kung paano ba gawin yung dark theme o dark mode sa YouTube nyo. So kung sa Messenger ay merong dark mode, syempre meron rin yan sa YouTube. Di magpapahuli yan si YouTube, no? So bagong lahat guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe at i-like mo na tong video at mag-subscribe ka na at i-hit mo na ang notification bell para lagi kang updated kung may bago man tayong video. So guys, bago man yan, magpapa-shoutout muna tayo. So shoutout kay Jai TV, legit subscribers natin yan. Yung mga video niya yan, puro vlog, TikTok prank, patalin, basta yung mga normal na vlog lang sa buhay. So, yan. Legit yan, legit. Pwede nyo yan i-PM. J-I-J-A-I yung kanyang Facebook Messenger. So, yan. Sa mga magpapa-shoutout nga pala, mag-subscribe kayo at i-comment nyo lang yung mag-comment lang kayo related sa video. Tapos, okay, mag-alala, shoutout kayo sa subscribe ko kayo. At later on, pag may free time, syempre meron naman tayo laging free time. Dadagdagan ko pa yun ng 3 subs kasi meron akong 4 account. Itong Dretech channel tsaka yung 3 na pinagsasubs ko rin sa mga kapwa ko YouTuber. So, isasub ko yun basta isubscribe nyo tong channel ko permanent. So, ito legit siya permanent. Tagal niya na nagsasubscribe. So, subscribe nyo yan guys. So, ito na. Paano ba yan? So, paano ko ba ginawa yan? So, syempre, papalitan ko muna yan. So, gagawin ko muna ang light theme. So, yun. Yun, no? Nalalaglag yung speaker ng ano ko. Ng earphone ko. So, yun. Pasensya na kayo. Binalik ko sa light theme. Yan, nag-light. So ngayon tuturo ko na sa inyo kung paano ba i-dark mode yang YouTube sa pinakamadali at easiest way. So, panoorin mo to hanggang dulo. So, punta ka lang sa profile mo sa taas. Pindutin mo lang yan. Tapos, ayan yung lalabas. Tapos, pindutin mo yung settings sa baba. Tapos, yung general. Tapos, kung nakikita mo yan yung lalabas. Tapos, pindutin mo yung appearance. So, meron yung 3 na pagpipilian mo. Meron dyan yung talagang yung ginagamit nila yung device theme. Yung sa device na kung ito yun sa device. Yan kung may dark mode ka ba. Yan yung dark mode ko. Yan. Ayan, kung dark mode, kung gusto mo. Ayan yung device theme na sinasabi ni YouTube. Pero yan, wait tayo. So, meron din si YouTube na light theme at dark theme. So, pipiliin natin yung dark theme o dark mode. Click mo lang yan. So, yan. Yan na. Diba napakadali lang. So, napakagandang dahil bago sa mata natin na. Ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe my video. Mag-comment ka na rin kung ano ang gusto mong ipa-tutorial.